Welcome back to my YouTube channel. This is John Scarpa Kalabang in 1.9 station today. This is another vlog. So for today's video, kung nakikita yung mukha ko, ayan, nag-discuss po tayo noong kamakailang Tuesday lamang ng mga around 5:45 something mga ganun ata. This is our day 2 ng ating recovery. Nung day 1 kasi, hindi ako makapagsalita as in, hindi kumagalaw ang aking mga bibig. Ayan. So, thanks God dahil nung ngayong day 2 natin, medyo gumagalaw na yung ating bunganga and jaw. Kasi nagpa-practice na gumaganon ako maghapon para pag-shoot ng vlog natin. So ayan. So this content ay recovery lang ni Salbag. So ayan. Ayan. So tara na. Let's G. Tignan niyo kung paano ako mag-recover. Hi guys! Welcome back sa ating day 3 of healing process ng ating mga sugat. So, ayan. Medyo nagiging okay na ako. Nagiging okay na yung ating pananalita. Pati yung ating mga sugat. Medyo naghihilom na din. So, it's time to heal the process. Huh? Chareng. It's time to put an ointment pala sa ating mga sugat. Para maghilom na talaga siya. Let's go! Welcome back! So, this is our day 4 of healing ng ating mga sugat. So, ayan. Nakikita na naman nga ang process of healing natin. Kabak! Ano naman sa stage dyan mga salbag kayo? O, diba? Ito na lang ang aking tinitignan ngayon. Ang sugat ng ating dalawang shoulder. Yung sa aking paa ay medyo, sa aking tumong ay medyo okay na din ito. Side view. O, ayan. Hindi na siya masakit. Ano naman ito nyo? Basta ayan. O, diba? See? So, ayan. So, this is it, Pansit. Let's be back tomorrow. Okay? What's up mga salbag? So this is our day 5 of healing ng ating mga sugat. Okay? At ito na lang ang binabantayan natin. And this one, at saka sabay ating tuhod. Ayan. So, babalikan niyo ako bukas ha. Huwag niyo akong i-scam. Huwag niyo akong iiwan. Okay? Salbag kayo. Hi mga salbag! So ako'y nagbabalik. So this is our day 6 of healing ng ating mga sugat. At this is the result. Salbag kayo. O, ayan, tignan nyo. Ito na lang ang ating mga sugat. Itong nasa babalu, itong sa taas ng pingping, and dalawang shoulder, yung malaki at saka yung maliit, saka yung nasa paa. And medyo, bumabasit na din yung natin, yung nakay. Looking good and looking fresh na naman sa salbag. So, ayun lang naman. Huwag niyo akong iiwan ha. Balikan niyo ako bukas kung anong resulta ng ating 1 week of healing process. Okay? Salbag kayo. See you tomorrow! Welcome back mga salbag! So, this is our day 7 of healing ng ating mga sugat. So, salbag kayo, feeling good and young and fresh na tayo. Bagong recovery daw sabi ng mga friends ko. Salbag na kayo. So, tingnan nyo. Ito na lang natitira. And ito, medyo siguro mga 2 days wala na to. So, mga siguro 1 week pa to. 1 week pa to. So, see you tomorrow again ha. Huwag nyo iwan. Salbag kayo. Ahoy! Good morning mga salbag! So this is our day 8 of healing ng ating mga sugat. O sa wala na, yung unting super liit na lang na sugat. Tapos dito, natanggal na din. Ito na lang binabantayan. This one, and this one. Kayo lang dito. Diba? Oh, day 8 na yan. Day 9 tomorrow. Balikan niya ako bukas Bye! Hi mga salbag! So this is our day 9 of healing ng ating mga sugat. So baka siguro hanggang dito na yung video natin dahil super duper haba na ng healing of... sige, ano yan? Sabihin mo ngayon kung ano yon. Salbag ka tilawalaw tab. Super haba na ng video natin. Basta yun na yun. Hanggang tugan natin video tayo. So, ayan. Wala na tayong sugat. Ito na lang. Sugat? Sugat. Ito lang pala na. Salbag ka na. Ito na lang yung sugat na binibantayan natin. This one. 3 na lang. Ayan. Pero yung nasa mata, yung sa dito, awanan. Okay na lahat. So, ayun. Okay na tayo. So, paalala lang sa lahat na ang disgrasya po ay hindi po natin yan hawak. Hindi po natin alam kung kailan mangyayari. Kaya, mag-ingat-ingat na lang po tayo sa susunod. And, gunggo ng mata na. Bye! Salbag kayo. Thank you for watching. See you in my next vlog. Don't forget to click the subscribe button, like, share, comment, and hit the notification bell para updated ka sa lahat ng video ko. Yun lang naman. Salbag kayo. Bye!